nagkaanak na po kami, nagbabago na po siya, nananakit na po siya. Bugbog sarado ang inaabot niya sa'yo kahit bulag na siya. Lagi mo siyang pinagsusuntok at sinisipa. Hindi po ito yun, sir. Nakita ba ng mga anak natin yung ginawa mo sa akin? Lumapit sa amin si Rowena Nares, isang person with disability, kasama ang kanyang 3 anak. Lakas loob niyang inireklamo ang pang-aabuso na ginawa sa kanya ng dati niyang kinakasama. Dahil din daw sa mga bisyo nito, hindi na rin daw nakakapagsustento ng maayos sa kanilang 3 mga anak. Gusto ko sana po, sir, na humingi ng tulong po sa inyo na mabigyan po ako ng maayos po na suporta po para po sa kahit po sa mga anak po namin kahit hindi na po ako kasama po. Hindi matamis yung naging pagsasama niyo? Hindi po. Nung una po, medyo mabait po siya. Pero nung habang tumatagal na po kami, doon po lumalabas na rin po yung tunay niya pong ugali. Hanggang sa nagkaanak na po kami, nagbabago na po siya, nananakit na po siya. Itong si Adrian ay sabungero at lasinggero. Tiniis ko po yun, sir, kasi po ayoko pong maging katulad ko yung mga anak ko na lumaking walang tatay po. Sinuntok ko niya po ako, sir, sa may ulo po. Tapos sinasabihan po ako ng mga anak, Mama, tinatiis mo pa ba yan? Sabi ko na, kaya ko pa. Pag hiningan mo siya, imbis na bigyan ka, suntok ang inabot mo. Po, galit na po siya. Magpasalamat daw ako, mas pinili niya daw kami kaysa dun sa babae niya po. Adrian Lucardo. Masasabi mo dito sa kwento ni Weng na dati mong kinakasama na ayon sa kanya ay bugbog sarado ang inaabot niya sa'yo kahit bulag na siya. Lagi mo siyang pinagsusuntok at sinisipa. Hindi po ito yun, sir. Nakita ba ng mga anak natin yung ginawa mo sa akin? Basta ka. Nakita ni Nonoy, nakita ni Nene. Wala akong katotohanan yan, sir. May isang malaking kasunungalingan niyo po yan, sir. Alam, sir, ng anak ko, sir, na hindi ko yan sinasaktan. Adrian, magbigay ka sana ng maayos. Yung hindi yung kami yung magte-text or magchat-chat sa'yo. Gusto ko, yung kusa mo. Kasi lumalaki na yung mga bata. Eh, sabi ko nga, nabulag sa'yo yung mata lang, yung isip mo, hindi naman siguro. Pwede sir anuhin, dun sa akin sir ang mga anak. So, Ayoko po, sir. ayaw 3 mo. taon na po ako nag-taste na ako lang nag-aalaga sa mga anak ko. So, importante lang sa'yo sustento. Opo. Okay. Para sa formal na kasunduan ng dating magkasama, minabuti na ng aming team na samahan si Rowena sa tanggapan ng CSWD Legazpi. Agad naman silang inasikaso ni Ma'am Julian Magalang upang masinsinan na makausap si Rowena at si Adrian via phone. Yung responsibilidad niya, pinaalala ko ulit. Kasi sabi ko, kahit po separated po sila, deserve man po ng mga anak na supportan talaga sila ng tatay nila. Kung ilan po yung kinumit niyang amount, kung sana, kung madagdagan, much better po. Sabi naman ni Rowena, mas okay na po siya doon, basta po meron sa kanyang pinapadalang na financial support para sa mga anak. Tulong niya bilang ama, yung pag-supportan lang financial po yun ang kinumit po ni Adrian sa kanila. So far naman, nakita naman niya na okay naman po yung mga bata mga responsable yung mga anak niya kahit nasa murang edad pa lang. Yung constant na communication ko naman, kahit po every week, hindi naman niya makakalimutan yun. May mangungulit po sa kanya para po ipalala yung responsibilidad niya sa mga anak ni Rowena. Matapos ang pag-uusap sa tanggapan ng CSWD Legazpi, sinamahan namin sina Rowena sa kanilang tahanan. At dito natuklasan namin ang kalagayan ng mag-iina sa isang maliit na kwarto sa rooftop kung saan sila nakikitira. Sa daming pinagdaanan ko po sa buhay ko muna nung nandun ako kay Adrian. Ngayon po, nakahinga-hinga na po ako ng malalim. Kaya ko pala maging isang ina kahit may kapansanan po ako. Masama po ang loob ko kay Adrian at sa mama ko po. Kasi po, imbis po na iparamdam nila sa akin na may importante ako dito sa mundo, parang sila pa po yung tumira ng buhay ko. Kahit na nagkahiwalay po kami, ma'am, yung loob ng mga anak ko, may tatay pa rin silang lalaki kahit na hindi po kami magkasama. Pero kahit sa hirap ng kalagayan ng mag-iina, bakas sa kanila ang kasiyahan at hindi naging hadlang kay Rowena ang kanyang kapansanan
upang itaguyod ang kanyang mga anak. Mahirap pero kinakaya po kasi po, alang-alang po sa 3 anak ko, nagbabanding-banding po kami dito minsan ng mga anak ko. Papasalamat po ako ng malaki sa Ako Bicol, sa Tabang Ora mismo kay Congressman Saldi ko po. Thank you very much po, sir.